Excited na ako guys, nangangasim na din ako. So, ayan. Oh. Iba, si Adan at si Iba, charot, Kamyas. Gusto ko sana magpa-challenge, kaso baka wala kasi silang ganito. Kaya wag na nga lang. What's up mga kanoo? Yes sir! So ngayon guys ay gagawa na naman po tayo ulit ng panibagong video. At ang gagawin natin guys ay magmumukbang ng kamyas! Iba to sa amin guys. Kamyas naman dito. Ayan. Iba. So bilangin natin siya guys kung ilan. So 15 pieces siya guys. Hindi ko alam kung mauubos ko to, char. At meron din po tayong asin. Asin. So yun guys, habang tayo ay magmumukbang ng kamyas, tayo din po ay magkikilay. Type na ako guys, nangangasim na din ako. So, ayan. Oh. Iba, si Adan at si Iba, charot. Iba to sa amin dito naman kamyas. Gusto ko sana magpa-challenge, kaso baka wala kasi silang ganito. Kaya wag na nga lang. Hindi ko alam guys kung maubos ko to. Grabe, mapakindat ka nang wala sa oras. So ayan guys, makikilay muna tayo. Obladi, oblada. Ang asim-asim niya. Magkikilay tayo habang ako ay magmumukbang. Oh my goodness. Yung salamin ko malabo. Parang relasyon namin. Ay. Ang labo ng salamin. Parang tayo. Charo. Ornik. Maya. Maya. So, ang gagamitin kong pang eyebrow ay powder. MAC powder. Alam siya guys. Matagal na to sa akin guys. Siguro nasa 6 months na siya. Ano na siya? Butas-butas na. So, magkikilay tayo ngayon guys, habang tayo ay magmumukbang. Grabe yung mga noo ko, no? Kaya, what's up mga kanoo? Yes! The airplane is coming! Maglaland na yung airplane. Bukas na po ang pantalan ngayon. Ay, pantalan? Bukas po ngayon yung airport. Bukas po siya. Nadarama, minsan din ay luluha. Di ka na manindig. Pagkat sa buhay ko'y daw. Parang hindi ko na kaya. Siniksikmura na ako.
Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo. Char. So, ayan, magkikilay tayo. Sa buhay ko, ikaw ang pag-asa. Gusto mo? Dali na. Char. Done. So, kain muna tayo. Hanggal ko lang yung sa dulo-dulo, guys. Yung katulad yan, may mga buhok-buhok. Buhok? Buhok ng ilang pangalagay. Charot. So ngayon guys, i-concealer natin yung ating Kilay. Concealer ko is Dermacol. Yung original na Dermacol guys, ay grabe, super ganda. Talagang tinatakpan yung mga ano natin, mga sumpa sa mukha. Pero yung mga class A, B, C, D, medyo yung class A, okay naman siya. Pero, mas maganda talaga original. Isang kapit ka lang. Charot. Mahugot pa eh. Bakit kasi Kilay is life? Kilay is life. Ikaw pa rin pala ang bibig ko. Dami-dami pa. Grabe naman kasi talaga guys. Uy, napaka-asin. Tsaka hindi talaga mahilig maasin guys. Kaya yung mangga na ano guys, kinakain ko, Indian. Kasi hindi siya ganun kaasin. Pero ito talagang grabe. Nananapak. Yung hairban ko umababa. Gusto mo? Ay ka, ikaw na lang. Tulungan mo nga ako.
So yun guys, i-concealer na natin yung sa kabila. Maganda tong concealer na to guys. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers to me, flowers today. So yun guys, done. A few moments later. Flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers. So yun guys, natapos na po yung video natin at hindi ko talaga siya naubos guys. Hindi ko talaga siya kinaya. So bilangin natin kung ilan. 2, 4, 6, 8, 9, kalahati. So ang naubos ko guys ay ano lang, 5, 5 at kalahati lang.